Hi guys, good evening. Today, ituro ko sa inyo yung nighttime routine ko, kung ano yung mga ginagamit ko. First, ito yung ginagamit kong pang facial wash, yung Etude House baking powder na facial wash, facial foam. And maganda to kasi may mga granules siya na nag-exfoliate ng mukha mo. Then after that, after ko maghilamos nito, dapat hindi mo na super dry yung face ko, moist pa siya. Then toner ulit, toner naman lalagay ko. Ito ulit yung Eggplant Master na all-in-one toner ng Skin. Ayan, maganda siya. Hindi ako dito nagkaka-pimples. Pwede naman to tap lang. Ganito. Tatap ko lang sa face ko, kuha kang konti, hindi na ako gumagamit ng cotton para hindi ma-absorb ng cotton yung toner. Sayang din kasi. Yan, yung gaya ginagawa ng mga Koreans. Ganyan, tap. Yan. Maganda siya sa skin. Nakaka-close to, minimize ng pores. Then, after that, diba sabi sa mga Korean novela, nakikita natin, gumagamit din sila ng essence. Yan. Ito yung Innisfree. Innisfree na green tea essence. Yan. Yan. Papampa ko ng 2-3. Then, dab ulit sa face. Ganyan, dab sa face. Sa neck, pataas tayo sa neck, humagod pataas para hindi sag yung neck. Then, pag ganun sa face, pag ganyan pataas, para walang sag. Yan. After ng essence, ayun, itong ginagamit kong moisturizer sa gabi. Yung Luxe Organix na soothing gel na may Aloe Vera and Snail. Ayan. Kung gusto mo nang mag-mask nito sa gabi, damihan mo yung lagay. Ayan lang siya. Ganyan. Pwede mo na rin i-massage yung face mo. Massage mo yung face. Ganyan. Yan, pataas dito sa may eyes para walang wrinkles. Yan. Yan, dito sa neck. Pagod sa neck, pataas. Then, dito sa face. Ganyan. Yan. Then, after nito, after ng moisturizer, ayun, ito na. Ito yung eye cream. Eye cream ng Nature Republic. Ayan. May roller siya dito sa eyes. Ganyan. Pag ganyan din, pa-roll pataas para yung mga wrinkles mo dito hindi magpakita. Ayan, ganyan. Dito din sa taas. Parang namamassage din dito yung eyes mo. Ayan. And then, ito rin, sa face ko. Kung meron tayong mask sa face, ay sa lips pala to. Kung meron tayong mask sa face, meron din sa eyes. Yung Laneige, paano po pronounce, na lip mask. Ayan. Ayan. Nalalagay ko yan dyan, overnight, para ma-moisture yung lips natin. And then lastly, kung may mga pimples kayo, ayan. Yung Celeteque na pimple gel eraser, ganyan, acne solution, ganyan, ayan, lalagyan mo lang yung mga merong acne mo, ayan, ganyan, mga pimple, ayan, ispat mo lang, ganyan lang, ganyan, spot mo lang dyan, overnight din yan, then magdadry ang pimple. Then,
That's all po mga besh. Good night, and yan yung